Chino! Opa. And yes, I am back, mahal. Nagbabalik na si DJ Kim Chino at ang hello sound check. Oo. Anyway, mga mahal, ako ba naka-live na? Oo. Ayan, naririnig ko na ang sarili ko. Tama ang inyong naririnig. Ako'y nagbabalik. Ako'y inyong makakasama sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa Spy, si Opa mo. At di ba nga sabi ko sa inyo, pag-uusapan natin ng salitang kinakatakot nyong lahat. Diba? Ito yung salita na talaga nga naman kapag na-brought up sa inyong conversation ay dali-dali magbabago ang timpla ng inyong relasyon. Walang iba kundi ang commitment. Oo. Kaya maraming tao ngayon ang naglalambingan, nag-holding hands at walang label kasi nga maraming takot sa commitment. O, diba? Totoo lang. Anyway, sabi ko sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa Spy, si Opa mo, ibibigay ko ang 3 rason kung bakit ang dami niyong takot sa salitang commitment. Recap na tayo ha. Sabi ko kanina, unang-una, nakakatakot ang commitment para sa mga hindi pa seryoso. Kasi takot sila nga masaktan. Uy, totoo naman to, kapag kasi committed ka, kapag nasa in a relationship ka, definitely magiging vulnerable ka. Vulnerable sa emosyon, sa feelings na talaga nga namang maraming tao ang kinakatakutan yan. 'Di ba? Kasi pwedeng naloko ka na, pwedeng iniwan ka, pwedeng mataas ang walls mo. May trust issues ka kasi niloko ka ng ex mo. 'Di ba? At takot ka nang maranasan ulit 'yun. At takot ka nang sumugal. O di kaya marami rin namang takot sa kanilang sariling multo. 'Di ba? Na kung ikaw ay manloloko, ikaw ay nanloko, ay talaga nga namang ayaw mong maranasan 'yun sa ibang tao. Kaya ayaw nyong mag-commit. At ang pangalawa, sabi ko kanina, mahal, kaya ka takot sa commitment ay kasi takot kang mawalan ng kalayaan. Totoo yan, kapag ikaw ay in a relationship, kapag ikaw ay committed, hindi ka na pwede makipag-date sa iba. O, diba? Bawal ka nang magsabay-sabay ng mga nilalandi. Kung pwedeng, or kung meron kang schedule by morning, may kalandian ka. By afternoon, iba yung kalandian mo. By gabi, iba ang kalandian mo. Hindi mo na yan magagawa kasi dapat stick to one kapag committed. Yan ang ina-avoid mo or iniiwasan mo. Diba? Totoo yan eh. Mawawala talaga yung ano mo, yung flexibility ba? Flexibility para lumandi. Hindi ka na makakatikim ng iba pa at talaga nga namang hindi ka na makakapag-date ng ibang pangalan o ibang profesyon, 'di ba? At the end of the day, that's the reality of commitment. At for me, karamihan sa mga bata talaga nga namang ayaw mag-commit kaya ayaw nilang gawin yung mga ganitong bagay. Oo, ayaw nilang isa lang ang jowa. Ewan ko ba bakit meron sa henerasyon ngayon? At ang pangatlo at panghuli, mahal, kaya maraming takot sa commitment kasi hindi pa sila ready. Basic na basic yan. Maraming aspeto ang pagiging ready sa commitment. Diba, totoo, kapag gusto mo nang pumasok sa seryosong relasyon, definitely dapat ready ka financially, pero most of the time emotionally Kasi minsan dapat kapag mahal mo na yung tao, make sure na healed ka. So definitely yung mga ayaw pa mag-commit dyan, baka hindi pa sila healed. Hindi pa nakaka-move on. O di kaya gusto pang makabawi sa kanilang mga ex. Na ang ginagawa ay talaga nga naman pinagseselos-selos pa or pinapakita na marami siyang kalandian para masaktan yung ex niya. Pero at the end of the day, hindi naman effective. Diba? Maraming ganyan. Minsan it will take time, mahal. It will take time or it will take years
or it will take a lot of years para maka-move on at para maging ready. But please make sure na kapag papasok sa relasyon, ikaw ay 100% ready and willing mag-commit kasi sayang yung panahon at sayang ang pagmamahal naming mga seryoso. Oy, anyway mga mahal, gusto ko lang pala sabihin, that this coming May 30, ito po ang aming Hatid Saya concert series. Ay talaga nga namang libre lang to, libreng-libre para sa ating mga mahal na taga Muntinlupa dyan. Meron kaming libreng concert na talaga nga namang of course, nandyan ang Republican, nandyan ang Breezy Boys, si Jojo Mendres, MUB Band, tapos Maharlika Hood. Of course, hosted by 90.7 Love Radio Manila DJs. Ay sinasabi ko sa inyo, ano pang hinihintay nyo? Libre lang yan. Mag-i-start yan 6 p.m. Saan yan? Sa Southville 3 Covered Court. Kaya naman see you there mga kabisyo ha. See you there. Libre yan. Uulitin ko, libre. Meron kami mga papremyo, mapa-cash prize man yan. And appliances na talaga nga namang pumunta ka lang, nanalo ka pa. Diba? And speaking of appliances, syempre ibibigay na namin sa inyo yung high quality, yung sulit na appliances na kampante kagamitin araw-araw. Ano yan? None other than Astron. Alagang maaasahan mo. Kaya naman maraming salamat Astron. At talaga nga namang looking forward na sana kasama rin si Kim Chino sa manalo ng appliances coming from Astron. No? Sana all. Kapag ganyan na yung appliances ko sa bahay, willing na ako mag-commit, willing na ako sa commitment to the point na willing na ako mag-asawa. Anyway, mahal ako isisibat na pero wag kayong mag-alala. Bukas magkakarinigan pa rin tayo. But for now, balik na tayo sa Rakrakan Music at susunod na po sa akin sina Titan Jello at Rakitera sa kanilang programang Rocky Secret Files with Jello. Kaya mahal, dito ka lang ha. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. 'Basic!'